Time check 10:45 in the morning. Naata karon sa may Pope John Paul, Cebu City. Hurot ang mga kahoy kabali. Naingon ang Cebu City og murag war zone. Cebu Exchange Building sa ibabaw dunay mga glass windows nanlupad. Kaning the gallery, ang signage tumba. The greenery, sa nga building, damage. Damage na lang. Kung mo damage mo. Iti park daw tayo. Oh, Cebu Exchanges, babaw. Hindi ka na maya pagkakuan. Mga inana ba? Ay, Raymond. Ipusan ako.